Dito masarap sa bro, yung mga bulalo, no? Dito sa area na to kasi dito nandito lahat yung baka eh. Diyan, masarap din kumain. Pag nang pupunta kami, parati kami pumapasok at kumakain dyan. West Lake, pinakamaganda dito. Oo, West Lake. Pero mahal doon. Dito mura. Mahal pagkain doon. West Lake. Diyan mura lang, masarap. 450, ano na kayo? Ay, ito to, dito mahal oh. Dito mahal dyan. Dahil siguro sa ano, oo, commercial. Pero doon sa ano yung ano bago market doon, mura lang doon. 450 doon yung isang mangkok na bulalo, hindi nyo kaya ubusin 4. Ang dami. West Lake. Ang ganda. Ang dami ng mga ginagawa. Nasusum. Nasusum. Masarap sa biyahe. Oo. Araw-araw puro building bahay. Puro bubong. Yan ang bagong ginawang kalsada yung papuntang Batangas. Lampas pala ng West Lake yun. Nabusog ako ng sopa. Kalahati palang kinain. Ganda ng mga view dito. Ganda niya no. Taniman ng ano, pinya. Maganda dito, nabubuhay, pagkatapos mo magtanim ng pinya, pwede ka magtanim ng luya. Ang ganda nga lahat dito eh, luya. At ang repolyo, buhay dito eh. Repolyo, oo, repolyo. San Miguel Corporation pala yan, ang taas na yun. Dahil pala sila ano, no? Recreation na din, no? Oo. Sarap mo. Papaya, bro. Yan, hindi tayo ang taon ko. Dapat magbaon. Magbaon. May toll gate na naman dyan ah. Namburo sa amin, no? Akyatin mo sa ano, isang piraso ninyo, akyatin mo yan, isa. Sure ko ba, pag-lakit mo yung ganyan, maraming bunga. Paano nakit mo? Kunti lang ang ano. Ang market mo, 3 lang bunga po, Ang ganda ng mga pine tree dito.
Ako, ano ko na, nag-counterflow na lahat. Ano na? Di talaga ro, dito usog baboy. No? Wala dito, mayroon lang dito baboy. Baka talaga dito. Baka. Bakit yan traffic? Intersection. Papuntang ano, Santo Tomas. Come to... Oh, dito. Traffic. Dito sa... Ano to? Mali. Balak. San Miguel Corporation pala may-ari nito. Lawak nito San Miguel. Delikado yan. Ito dati ginagawa to nung dumana ako dito. Hindi madaanan. Shortcut to na papuntang Batangas. Ito yung shortcut na papuntang Batangas. Ang magandang view. Nandito yung ano, parang Palace in the Sky na ayun, yung parang palasyo, dito sa Bilbao. Siguro pinanggawa niya yan. Sobrang tarik to. Ako ang kinakam. Ako ang kinakabahan. Pag hindi ka kasi nagdadaan
nagdadala, kinakabahan ka eh. Pero pag ikaw nagdadala, hindi ka kinakabahan. Grabe, ang ganda oh. Ganda ng view. Ano? Sa baba oh. Ganda oh.